Na-depress kayo? Oh, syempre. Muntik ako nagpakita yun. People were not on the MC. Strongest tomboy of today versus in history. Sino mananalo, Robin? You are wrong. Ba't tayo lang pwede mag-criminology? Psychology yan, di ka panalo eh. Oh my God, break na si Tens at si Kai Day. Pakita mo sa amin kung gaano mo kamahal si Mama. Oy! Oy po! Unang hirit. Kumusta yung mga kaso ako pala si Paolo? Tingnan, maglaro tayo ng tumawa ka, talo ka. Kailangan ko sumaya dahil may sakit pa din ako. Bigyan mo na ako ng 3 buhay dyan. Atin na agad simulan. Scan mo pa. Okay, pumipiyak na. Hindi na yan scan. Mga nagsasalansan sa loob ng grocery na nakikita na mga pinaggagawa nyo. Sunod. Oh, you are weak. Yung why mo, kids today, sabi ni strongest senator yan, nakita ko to eh. So, sinabi daw niya na ang youth vote ngayon ay weak. Kasi yung panahon daw niya, okay, ito na naman. Gusto na naman nila lahat ng medal. Ito yung context niyan, so hindi nakakaalam. Kasi ito yung tungkol dun sa Wednesday hearing ng Senate Committee on Public Information and Mass Media on the Children's Safety in Social Media Act. Ang mga bata po ngayon, sad to say, huwag kayo magalit sa akin. Nako, maraming batang magagalit siguro pero pasensya na kayo, you are weak. Okay, Gojo, Santo Robin Padilla, hindi kayo katulad ng panahon namin na hindi kami iyakin. Natuto kami sa kalsada, natuto kami na huwag umupo, umiyak. Nanggaling din ako dyan eh, hindi yun basihan kasi wala rin namang way para ma-record or magkaroon ka ng basihan na hindi ka umiyak or wala kang pinagdaanan, di ba? Yung tinuro sa atin noon, merong mga panahon para doon. Okay, may mga panahon na hindi dapat yun yung unang emosyon na ilabas mo, lalo na sa mga professional setting, ganyan. Gumagana yun, yung ganung bagay. Pero pag yun lang ang kaya ng utak mo, kung hindi ganun ka open-minded ang iyong sarili pagdating sa mga bagong konsepto, nagiging ganito ka. Wala daw depression, hindi daw siya common word kasi walang paraan para i-verify. Ngayon meron na. Alam mong sira yung ganitong klaseng logic kasi pwede tayo laging umurong na umurong eh. Yung tatay ni Robin pwede sabi, wala naman dati, wala naman sakit-sakit na yan eh. Kainom-inom ka pa ng vitamina, inom-inom ka pa exercise. Dati nga, hindi na kailangan nun eh. Bubuhay naman, di ba? Yung mga namatay nung Great Depression, di ba? Doon pala may word na Great Depression. Andun na agad yung word. At saka hindi yun flex. Never yun magiging flex kung kailangan mo sabihin sa isang sunod na henerasyon na mas mahina or mas maraming problema, ganyan. Kasi galing sila sa inyo eh. So magre-reflect din yun back to you. So hindi rin yun so sabihin, you failed. Nag-fail ka rin bilang nag-grow nung next generation. So binaril mo din sarili mo. Saka hindi siya productive at all. Maraming bagong studies, maraming bagong mga terms at ideologies, may mga bagong research regarding sa mga mas nabubulat-lat pa na pagkakakilala sa ating sarili, sa ating history. So itong depression, nung dati ang tawag dito ay nanununo ka sa punso or kinukulam ka. Ngayon meron ng word for it. Yun yung isa doon, depression. So, parang flexing na naman niya to at baka nakakalimutan mo na umiyak din naman siya sa sila. So, weak ka ba pag umiyak ka? Na-depress kayo? Oh, syempre. Muntik ako nagpakita yun. Oh, sinagip lang ako ng aso ko. Totoo to. Sobrang blanket statement lang siya. I think naiintindihan ko yung sinasabi niya ni Senator dito na yung sasabihin depressed. Kasi may mga taong ginagamit nga lang yung depressed para sa clout, at hindi naman talaga sila ganon. Like, malungkot siya. Pero meron talaga mga taong depressed na clinically at mentally merong problema. Meron silang biological, physical, at environmental factors na naapektuhan sila sa kanilang ginagalawan. Kaya sila nagkakaroon ng mga ganong epekto sa kanila. Mas maganda dito, kesa i-compare natin 80s, 90s, gamitin na lang natin, alam natin impormasyon ngayon para matulungan yung mga susunod na henerasyon. Para sa susunod na henerasyon pa nila, alam na nila ang gagawin nila. Yun yung mas importante sa panahon ngayon. Hindi yung ganito na para lang maging ako yung mas magaling sa'yo. Wala nakakatulong dito at lang to eh. Ito yung mga reaksyon ng mga tao na mapapalitan na parang kailangan meron akong former glory na kailangan ko matapakan at nakakalungkot yung ganito. Ito ganito sinabi ng CICC na yung magandang way para malabanan yung scam, misinformation, disinformation ay hindi ilayo yung mga bata sa social media pero bigyan sila ng tamang armas sa loob ng social media, an informed citizenry. Now, if you take away the children from the platforms where they usually listen to, nakakita ng news, nakakita ng AI brain rot, nalalaman nila at nagiging receptive na sila na naiintindihan agad nila yung parang, wait parang may mali dito, parang fake to. Kesa yung
isi-shield mo sila dito. Kailangan sila ng edukasyon at nagre-reflect ito sa edukasyon sa ating bansa in its entirety. Na kung tayo ay takot na bigyan ng impormasyon ang mga tao na gumagamit nito, mapas sa demokrasya man yan, mapas sa mga bills, mas pinapakita nito na ayaw natin ng mga taong may alam. Kasi nako-call out yung mga nasa posisyon na hindi alam yung ginagawa nila. Para ako lang sinasabi, pag mas bobo yung mga tao, mas gusto yun ng mga taong nasa posisyon. Kasi hindi sila maka-call out at hindi madodouble check yung kanilang mga sinasabi. Sunod! So kung tumawa, ayokong dumaldal. Kunyari, lasing ako. Okay? Saan mo ko dadalhin? Kaya pa sa barangay. Kapag lasing ako. Gusto ko safe Sagutin ka. mo nga dyan sa baba kung saan mo ko dadalhin pag lasing ako. Ayoko, tingnan natin comment section. Okay, bastos ka Ricky, ayoko na. Sunod, people were not on the Epstein files. Yung ginamit ko to photo na to. Nakita ko to. Sigurado ka ba yung iba dyan wala? Sino dyan na tingin nyo ang kasama? Isipin nyo, the strongest profile pickup today. Sunod! Pasigaw naman ng ilang mga residente ng masira at bumigay ang steel bridge sa Purok Uno B dahil sa mataas na sa Marawi City. Nagkalat sa ilang kalsada. Pasigaw na Napasigaw nga naman talaga. Kaya nalalamunan ko yun. Sunod! Keto kami sa Pep 14. Parang gusto umisa nito Parang gusto umisa ng konyat Sunod. Pero boy, universe. Kasi ginawang universe na dapat tao lang, men. Yan ang nangyayari I-loop mo na yung bagong album ni Joji, men. Favorite ko kayo doon, Hotel California. Sunod. Nakita daw niya post ko sa TikTok. Bakit ganyan pa yung POV ate? Ano ba? Nakita niyo yung mga hinahaha-react mo sa Instagram Reels. Alam ko na. Sunod. Ayan, panggising. Pag mainit ang ulo. Di mo na kailangan ng kape. Sunod. Nabangga kami mahilig mag-IG notes. Patay ka. Tapos ka. May rosas ka pa. I will not trust. City for us. Hindi! Sabi mo sino binabaga mo! Tag mo na! Huwag ka na mahiya. Tanggal na sama ng loob ko. Sunod, rage baiting my dog. Oh, may chains pa. Ligo! Okay, at least hindi luto. Sa mga, sa mga tambay, delikado yan. Lumalang di siguro to sa school. Nagiginig na dito yung scramble na nagtotomboy, men. Strongest tomboy of today versus in history. Sino mananalo, Robin? You are wrong. Sunod. Ella! Pangit! Oh! Para ka, Ella. Awa ba ni Kim Cho yun? Sunod. Okay, crossover. Matkiatiapis ba to? Oy! Oy! Buo na double dribble traveling agency. Tayo mga isang buhay dyan. Kailangan ko mawala ng isang buhay. Malapit na po ang Valentine's. Baka pwede nyo naman po kami pakiligin, tatay. Oo, isang pampakilig naman na Pakita mo sa amin kung gaano mo kamahal si mama. Oy! Oy po! Pati yung lalamunan, kiniliti. Ayop ka, tatay. Okay na, tama si Robin, men. Weak. Kung hindi ka ganito humalik, weak ka. Nakalimutan ko morning show nga pala tayo. Oo, okay. Gising na ang morning ko. Tatay, grabe ka. Unang hirit, unang inhit. Sarad. Pasensya na guys. Hi guys, good morning guys. What? Good morning guys. Napulol na po sa imem. Narami karon. Narinig ko to, yung namatay na yung na vlogger. Namong kanon guys. Pero hindi ata ito mismo yung devil crab daw siya. Kasi nakita pa nila doon sa video na dala-dala niya. Food influencers tawag nila. Pero nakakapagtaka kasi taga ron siya. Dapat alam niya yun Or kung niluto nila, baka hindi pwedeng, baka hindi natatanggal yung laso kahit lutuin mo. Rest in peace. Damn ha. Ang content talaga ay nakakatakot, men. Ito rin bubuwis mo buhay mo para sa content. Pero hindi naman niya ata alam no? Lady Gemma, chief of Luzim, said he was confused by Emma's death as she... okay, sanay na daw ang mga fishers, mga experienced fishers sila. Well, yun nga. Kahit naman alam mo, minsan, kala mo tama yung luto mo o mali. Kaya yung mga sa mga gumagawa ng pufferfish, mga nagpa-prepare ng pufferfish na poisonous, kailangan mo nga ng certification Hindi enough yung experience ka lang. Kasi, di ba, magkamali ka na isang beses ka lang pwede magkamali Tapos ka
So, sinabi ng mga opisyal na minomonitor daw nila yung mga friends ni Emma para kung may mga same sila mga simptomas dahil sa poisoning. Sabi ng friend ni Emma na si Beverly na your sudden passing is so shocking and sudden you were like an older sister who always told me what food you wanted me to buy. I will miss you always. Akalungkot naman. So kung tumawa, hindi malungkot. POV pa, Mr. Pet Owner ka kaya mga fur babies nagpapa. Hindi na ako pinapakain, lagi akong gutom, balagingay ako, hindi ako pinapansin. Ano to, like a long. Naku, bumukas ng pwede dito na kinuha ko to, sorry. Stress ako kailangan ko tumawa. Sige, tagal isa ako kabuhay dyan. Uy, gagawin. Sino yun? May lumabas. Sino yan? Yan. At least hindi kumukulong tubig, di ba? Pwede na yan. Tago ka pa, ha? Sunod. May after makita ng bosok sa sabon. Ball! Shout out! Let's go! Mas nakakatakot pag kuyari walang nauna sa'yo eh. Tapos bago pa yung sabon, tapos meron na agad. Sunod! Oh my God! Para sa mga unemployed dyan, break na si Tens at si Kayday. Pati yung kapatid ni Kayday, break na rin doon sa kaya streamer na boyfriend. Pero dito, ang nakakalungkot dito, hindi yung split nila kasi daw natural naman daw. Pero maraming mga fans sila yung nainis na parang nung cancer treatment niya nandun si Tens, tapos parang nag-pull out daw, yung mga ganung rumors na sinagot din mismo ni Tens kasi daw parang may mga cheating allegations kay Kayday na hindi naman yung totoo, yung mga kino-connect yung kanyang best friend no high school na nakasama ni Kayday na hindi siya nakapunta. So ito yung hirap pag ang isang relasyon ay online or public eh. Ang daming parang projection, lalo na pag syempre mas bata, mas marami sila naiisip, mas creative sila eh. Pero yun na talaga nangyari pag public ang inyong mga relasyon kasi di talaga healthy sa kahit sino tao may ganon karaming mata. Ayun, naramdaman nga nila yun. So, yep. Sunod, after mo nailabas ang galit, walang palang iba. Putok mo na nakikita nila. Ba't kayo lang pwede mag-criminology? Psychology yan, di ka panalo eh. Criminology ka pa. Support! Cook! Paalam mo din! Hindi kayo marunong magwalis, magpulot ng basura, pakupal! O, di ba harap-harapan pa? O, ano, ang lapit nyo! Ano nangyayari? Masama ba yung interview niya? Hindi ba maganda yung sa'yo, sagot sa'yo ng HR doon? O, baril-baril ka pa! May usapan kami nun! Magkakagulo! Usapan pamilya to! Dito mo pa! At ulpo mo! Anong mo kay tulpo? Bakit kayo lang pwede magbaril? Kami! Hindi! O! Ano? I mean, ano mo na-connect niya sa nangyari? So yun na nga mga boss, ang daming nagtag, ang daming nag-mention. Na ang sabi, sir, wala pala kayo wala kayong sinabi. Di mo naman kailangan may sabihin eh. Police kayo, officer kayo. Dapat talaga basta nakakaangat. Be the better person. Be the bigger man. Para sa mga basher lang yan, sa mga maraming comment dun sa relasyon nila Tens at Kayday. Kaya pala sila magsalita. Sinisigawan na kayo, dinuro-duro na kayo, wala man lang ginawa. Okay lang ba to, sir? Tapos yung isa pang sabi niya, anong klaseng mga pulis yan, sir? Kailan pa sila kikilos? Iniinsulto na nga sila eh. Sila ba may nandun? nag-DM pa nga po sa akin na, sir, siya dapat nga. pinapatakim itong mga taong ganito eh, para Pwede. matuto. Mga boss, ganito po kasi yan, mga bossing ko. So, the PNP should observe and exercise maximum tolerance. So, ano nga ba yung maximum tolerance? Bakit yung mga magulang walang maximum tolerance? Onting makalimutan yung plato. Bawal po sa amin yung mainitin ng ulo. Ito kasi dito sa Pilipinas mayroong parang kailangan malakas ka. Mayroon laging pa-aura effect lagi. Parang nagko-compensate kasi sa akin yung mga ganun eh. Hindi mo kailangan sabihin na, alam mo yun, hindi mo kailangan sabihin weak ka or matalino ko. Pakita mo sa action, pakita mo sa personality, sa gawain mo, sa action mo, ganun mo ipakita. Hindi mo kailangan sabihin, malalaman niya ng tao natural. Sunod! Araw-araw, milyong-milyon yung mga kababayan natin bumabiyahe dito. Can you imagine, no? Babiyahe ka ng gabing 2, gabing 4, gabing 5 oras. Kaya ako, ano pa lang 2 oras pa lang tayo. Ang sakit na ng likod ko. Ganito rin yung mga youngster sa mga EA dyan, mga first time nila mag-date. Kailangan i-flex mo agad yung mga, alam mo eh. And nandito pa tayo sa magandang parte ng Marikina Highway. Tama. Sunod. Magaling kang maglaro. Basketball, oh. Tingin ako, basketball. Sorry, pre.
Tira isa. Shoot lang ako to, isa lang. Tama ba yan? Pag na-shoot ko to, di na ako mangungupal. Tao mo pala, alam mo ng kupal ka eh. Sunod! Ano to? Bye. Oh, abo. Naku! Ay! Ala, kaya pagtakbo. Ay! Safe siya doon sa insekto. Ang tanong, safe ba siya sa lalamunan niya? Hindi siya nakagat pero na-minusan lang siya sa HP. Sunod. Flying Japanese culture in the Philippines. 来世も東京のイケメン男子にしてください。 Abubunggo ka! The sir, puntang ina, may nag-bicycle sa loob ng hallway condo, building 5 po. Ayun, may napanood ko kaya itong manga, anime ba yun? Yung nasa taas ng skyscraper ba yun? Ito ba yung high-rise invasion? Ito, dito ako napanood eh, sa karakter na to eh. Papanood ako dito eh. Sunod, Dota sa com shop. Hindi ko alam yung context ito kung tama ba yung pag na-trash talkin siya. Wala pa yan, mahina pa yan. Kasama pa dapat yung mga ninuno mo. Kung sino man patay, gagamitin sa'yo. Yun lahat. Yun ang tunay na trash talk. Brad. Oh, kailangan ko pala uminom. Buti na pala mo. Yan ang Spider-Man away from dehydration. Kao po, delivery po, nandito ko sa labas niyo. Sige, tagal naman ako ng buhay. Kailangan sakto to. Kailangan to. Kulang ngayon sa dasal. Kaya ako nagkakasakit sa inyo. Doon natin pa sa ating tumawa-talo ngayon sa bahay na inis, sa tuwa, na bad trip. Sana natuwa kayo doon kasi ako, kinailangan ko yun. Ako ulit si Paulol. Merch siya sa description at pin comment. Ano pag nalaman mong Pinoy ka, paubos na. Paulol na mamaalam. Show!